Okay lang yun. Grabe ang ilang yan! Sabi mo. Kaya ata na tripin. Hindi yung kalaban natin. May dalawang ninja. May dalawang ninja. May dalawang ninja. Ayan. May meron kayo po court 1? Yun. Hindi pa. Ay, hindi na i-lex. May meron lang. Apoy Ate Sara. Apoy Ate Sara. Apoy Ate Sara.
man. Ay, ano? Alay po po. Nadala ka po mismo din, di ba? Hindi pa, ko din alam ka rin eh.
Ay, next time. Ah, sige po. Bali kami mong mga Friday or Sabado. Meron na ka na naman natin. Wala rin partner. Ating XP2. Sino mag-manage? Ay, kaya Kuya Jun. Ako. Explain ka yan. At maka-enjoy. O itong level yung ano. Yan naman, lugar. Yung shuttle maka lang natin. Magkano yung birthday? Makalista na ilan ang pala. Ako masabihin na yun. Kapatid. May makasawa. Ang nga kali. Dos, sa 25, ha? Second set. Third set, 25 dos. Ganda na, pwede na ako. Ay, Game, Jerome! may set pala kami. Jerome, cancel mo na! Ka. Third set na yan?